At ngayon, magla-live tayo para po lutuin ang aking specialty, ang menudo. So, ayan na po yung ating pressure cooker. Diyan ko na isasalang kasi para mabilis dahil yung aking order ay 10 o'clock. So, marami pa tayong lulutuin. Yung Shanghai pa lang ang nababalot ko, tsaka nakapagbiko pa lang ako kaninang umaga. Ay, kaninang madaling araw pala. Buti na lang meron akong helper ngayon, ang aking friend na si Mirna. Hi ka naman dyan! Hi! Kaya lang, hindi ka makikita kasi kanan lang makikita. Hi, gozaimasu! Yeah. Oh my God, wala pa pala akong sibuyas. Okay, di ba? That's the reason why hindi nagagay sa akin. Nag-live ako, hindi ako ready. Hindi na maganda. Walang ready. Okay guys, maglalagay na tayo ng mantika. And yung aking karne ay marinate ko na to ng toyo, paminta, laurel, aswete, at kalamansi. Where's our ano? Yan, yung ating bawang ay nilagay, ito nakalagay sa, ano po to, dalagay ng ice cream. Giniling ko na to dati pa. Sorry guys hindi ko nakikita yung aking comment box kasi iisa lang ang phone natin. So, naka-live lang tayo. Check ko na lang yung mga comment niya dyan. Yan yung ating bawang and then yung ating sibuyas. Sana nakikita nyo ng malinaw yung ating video. Ako hindi ko nga makita yung ano yung pressure. Kaya pala meron ako ditong kawali na may mantikang marami kasi habang nagigisa tayo, nagpapalambot tayo ng ating pangmenudo, magpiprito naman ako ng ating pang-sisol. Kailangan tayong mag-multitasking kasi tanghali na, malilate tayo sa order. Pero kaya yan. Sumampalataya lang tayo, kaya yan. Diba, kami na? Oo, mama. Yeah. Okay, kakamayin ko na. Malinis naman ang aking kamay. Kinakabahan ako dito sa kawali, baka mabuo sa akin ng mantika. Mainit na to Ayan. So, siguro ipababa ko muna itong aking oil habang igigisa ko lang ito saglit. Kinakabahan ako baka tayo yung mabandian ng kumukulong na. Ay! Nagulat naman ako.
marinade na menudo. Nandito na yung atay, yung laman ng baboy. Meron na rin tong laurel, kalamansi, juice, pamintang durog. Nilagyan ko na rin to ng magic sarap. Syempre, dahil ito'y order sa atin, kailangan masarap. And handa na rin to sa birthday ni Mother, dear. Ang aking nanay na 69 years old na today. Happy birthday! Happy birthday to my mother, dear. Okay. Then, what's next? The juice of the tidbits. Where's the tidbits? Okay guys, lalagay na natin yung juice ng ating tidbits. Yeah. Thanks, Mina. Thank you sa aking assistant today. Yan, juice lang muna, juice. Kasi, and then, ipe-pressure na muna natin ito para mabilis tayo. Turuan kita kung paano maghiwa ng mga gulay, ha? Para Thanks for your help. Paborito ko ang menudo. Pero hindi Yeah. ko lutuin. Ay, ganun ba? Dapat nanonood ka. Di bale, may open mo naman ulit yan. After kung mag-live, pwede mo siyang panuorin sa ibang araw. Yeah. Para mas... Masurin ko talaga yan. Oo, para masundan mo. Guys, sa mga hindi marunong magluto dyan, sundan nyo lang yung gagawin ko. Walang cut yan. Alam ko lang kumain ng menudo. Hindi ko alam lutuin. Yan, maglagay tayo ng isang basong tubig. Kasi baka matutong. Okay, lagyan na natin siya ng pressure. Mamaya na natin siya titimplahan. Pagka medyo lumambot na. Okay? And then, ibabalik ko na yung kawali dito sa kabila at tayo naman ay magpiprito ng ating manok. Yung ating pang-sweet soy. Okay? Ayan. Yung aking oil ay pinagprituhan na din siya dati manok naman. Ngayon. Then, ilulubog lang natin siya sa harina na may breading na konti. Ito guys, ang gamit ko na breading. Kita nyo ba yan? Tasty Boy. Kulang ako na lang lalagyan. I-mix lang natin to sa harina. Yung ating palang chicken ay minarinate ko na rin yun ng advance sa patis, pamintang durog, bawang, at magic sarap at lemon juice din. Minarinate ko na yun 1 day ago. Para suot na yung lasa niya. And may halo na rin palang itlog yun. Egg tsaka konting cassava flour. Alam nyo ba na ang cassava flour ay pampalambot ng karne yun. Magiging juicy yung karne nyo. Tsaka madali talagang lumambot. Talaga. Oo, totoo. Bibigay din sa akin. Ayan. Okay, lagyan din natin ng konting paprika para magkaroon ng color. Ma-enhance yung color ng ating chicken. Okay.
multitasking tayo ngayon. With the help of Mirna. Okay. Susunod, sama kita sa mukbang ko ha. Magmumukbang tayo. Ito na guys, oh. Yung aking, nandito na yung Tasty Boy, harina, konting cassava flour, paprika, tsaka pamintang durog. Ayan. Okay. Ito yung ating mga chicken. Oh, yan. Yan, naka-marinade na siya. So, ilulubog na lang natin to dito sa ating harina. Then, sabay prito na. Pero kailangan yung manok nyo ay katulad tong sa akin. Galing to sa freezer. So, medyo malamig pa siya. Kailangan itutong nyo talaga siya para siguradong luto. Na hindi hilaw ang loob. Tutong down nyo, na aalis nyo sa ref. Ilalabas nyo sa ref, tapos kailangan room temperature na lang siya. Kaya dapat kanina pa ako magpiprito, wala pa akong live. Pero dahil nasa medyo matigas pa siya or malamig pa siya, hindi ko muna siya pinirito. Kaya ngayon, ayan, inabutan na ng ating live. Pero okay lang yan. Kaya natin yan. Kaya natin mahabol ang botas. Meron pa pala ako guys na ano, pansit canton. Pampansit ka na. Hindi mo pa naman ba hinihiwa? Sige, go lang. Marunong ka naman maghiwa ng pampansit na gulay. Halimbawa yung carrots, yung beans. Pinag-isipan ko talaga eh. Grabe, kailangan mo talaga manood ng mga videos ko. Panunuorin ko talaga yan. Or sumama ka sa akin lagi pag nag-vlog ako. Para na, oo, ikaw yung aking assistant and estudyante na rin. Alam mo ba dati nung araw, bago ako mag-asawa, ang alam ko lang lutuin, may asawa na nga ako nun eh. Ang alam ko lang lutuin nung araw ay pritong itlog. Yun lang. Sa ulam pero sa kanin, kaya ko naman. Kasi maliit pa kami, pinagsasain na kami ng mga magulang namin. Kahoy pa yung saingan namin nun. Kahoy na tuwing bago ako pumasok sa school sa umaga, umiiyak muna ako nun. Kasi pag nagsasaing kami, yung aming saingan ay kahoy, di ba? Pag magpa-apoy ka nun, talaga namang iiyak ka muna eh. Dahil sa usok. Pero mas masarap magluto sa ganun. Oo, masarap talaga yun. Hindi pa siya masyadong mainit, pero okay na yan. Kasi hindi naman to guys fried chicken talaga eh. Ano to, sweet soy. So, required lang talagang iprito muna. Hindi naman to kakainin ng as is crispy. Aray ko, napaso na ako. Ayan na. Nagpe-pressure na yung ating karne. Paglit lang i-pressure yan. Magasan ko na lahat ng gulay. Yeah, thank you. Wait lang, isalang ko lang tong ating chicken tapos turuan na kita sa hiwa ng mga gulay. So guys, may estudyante ako ngayon. At same time may assistant ako. All around to eh. Makeup artist. Yan, gym body ko. Tapos ngayon, eto. Cooking body ko naman siya ngayon. Mamaya magpapakasal na kami nito eh. Sa kusina lang.
Okay. Medyo ano natin. Ayan. Para makikita nyo yung kinakamay-kamay ko doon. Wala akong makitang comment. Pero, sige lang. Mga nandyan, mag-comment lang kayo. Guys, ha, yung sabi ko dati na magpaparaffle ay magpapag-giveaways ako ng November katapusan, mauurong na siya ng January ha. Sa anniversary ko na lang, sa 1-year anniversary ng ng Sexy Cusinera channel. Para mas bongga, 'di ba? Mas maraming prizes, mas maraming Gcash. Abangan nyo yan. And abangan nyo rin yung mechanics. Madali lang. Hindi kagaya ng ibang napakahirap ng mga mechanics. Madali lang yung akin. At hindi pa naman tayo famous. Konting ano lang, magtulungan lang tayo. Tulungan nyo lang ako balang araw mo. Pag tayo'y kumikita na sa YouTube, mamamahagi din tayo ng ating mga biyaya. Sa ngayon talagang no pa, no. Nothing pa. Medyo konting konting sipag sa pag-upload pa at problema lang, naging busy ako ngayon, ang hirap mag-upload. What happened to my Menudo? Bakit ayaw na niyang ayaw na niyang na magkape ka dun. Mag-diet ka naman ng soda. Sabay, maganda yan. Fasting tayong dalawa. Tanggalin muna natin ito. Okay. Para matuluan ako pang paano. Ito magandang gamitin eh. Itong ano. Kasi maglalagay ko yung mga guys. Wala nang makikita yung ano mo, half body mo. Kung ayaw mo makikita yung mukha mo, yung hindi ko ako eh. Ito kasi kapalpit mo na to. So, hindi pa ako rin. Pero gagawin mo yung lahat. Ito yung dito na natin nalagay ng pati hiniwa. So, nilagay ko sa kanito. Okay guys, ilipat ko yung camera ha, para makita nyo naman kung paano maghiwa. Ano lang yan? Ano lang, masyado naman konti sa kanyang kabadihan. Okay guys, habang nagluluto tayo ng ating menudo at manok doon, dito naman tayo ngayon sa ating paghihiwa ng ating mga gulay.
Okay. O yan, hindi man pala kita eh. Yung kamay lang. Ito, gumamit tayo nito para maganda. Maganda siyang tingnan. So, ganyan lang. Tuturo ko lang dito sa aking assistant kung paano hiwain. Yan. O, yan o, diba? Ang ganda niyang tignan. Ay, sorry. Yan. Ganun lang. O. Yan. Ganda ito pang hiwa eh. May design. Oo. Diba? Sige, go na. Kaya mo na yan. Kinakabahan ako, mama. Usus, Mariosep. Ba't ka kakabahan? Sige lang. Kita ko. My God. Paano ba? Hiniwa mo ba muna? Hindi na. Yan na mismo. Tawa naman ang freebie. At no more na? Baka magkamali ako, makasama yung daliri. ngayon? Akala ko, tayo pag-open nyo. Wala na kayo na. Oo, sige. Lalating na mo. Ready. Ready. Sa, wala kang ulam. Ito na ba yung makatapos ng ulam? Teka lang, tapos na si Lolo. Yung susi. Gusto ko lang kumila kung nasa na. Pwede na ba yan? Naku, pasensya na. Halatang hindi nagluluto ang inyong ano. Naku, mama. Baka hindi na to minudo. Pang adobo na. Nakakain ng puti na marami? Na, kagabi. Ha? Hawak niya? Pinaglalaroan niya kagabi. Hindi yung store yun eh. Ay, tayo dyan. Ano yung mag-open? Happy birthday lang. Thank you. Andito na po ang ating birthday celebrant. Happy birthday, Mami! 50 na ni ano ka. Dali, oo. Nag-ano ka rin? Papasexy. Ikaw inanong yung cake ni A. Siyempre, Ito na po ang ating mga patatas. Kaso parang hindi sila masaya. Pasensya na at ako parang hindi siya maganda. Kailangan gandahan natin kasi maganda yung kusinera. yan, go lang ah. Hiwa ka lang dyan. Hello? Tanungin mo nga si A, pinaglalaroan daw niya yung susi ng store kagabi. Paano makakapag-open doon? Oo. Lahat ng nasa mesa, nililid ko lang dito lahat ng laman ko. Ay, Mariosep, eto pala o. Sige na, okay na. May baby. Ano, Maye, ay, Hana May,
Isip mo yan, December 10 ata yun, Mr. Sunday. December, parang 12 yun tayo. Parang 700 naman. Tanungin mo kung tama ba yung, kasi ikaw nagsitanong lang kung ano yung December 11. O 10, ayan, 10. Sunday. Tapos, o yan, ano mo yan, kung nabayaran nyo na ba yan. Tapos, ito. Kaya nga, kasi may hirap na tayo dyan, mamaya. May hirap tayo dyan. Tapos, di ba meron pa ng 700. Meron pa ng 700. Ha? Ano? Wala, sige na, okay lang. Hindi ko nga rin. Ito, ano yan, meron ako nakita ng 600, 700, tapos yung 4K. O yan. Yan. Oo, yan. Basta linawin niyo yan kasi baka mamaya alpasin natin yan sa bayad niya sa kuryente. Pagkapit, tinanong niya sa akin eh. Kuryente. Okay. Sige, mama. Go lang ha. Go lang, student, ha? Yan, ganyan lang. Graduate kaya ako nito? Oo, makakagraduate ka na. Don't worry. Nakakakaba naman maging ano. Yan, nag-aaral ka ng culinary ng Oo nga eh. Magkano bang tuition? tuition sa culinary, mahal. Pag nag-culinary ka, mahal. Ang ganda na nilang tignan. Kaya, huwag na natin pangarapin. Okay, yung ating pananggaling. Kailangan ba, pagka nagluluto, dapat ba maganda yung mga sangkap? Ano lang? Kailangan ba ano? Kailangan fresh, ba? ganyan, sariwa, tapos branded, mga ganon. Hindi naman. Hindi naman yung hindi ko rin naman nire-recommend yung halimbawa. Kailangan ganito yung brand ng mo. Hindi rin. Kasi, pero meron din, may ambag din siya na mas masarap, sabi. Ganyan. Diba, kahit sa mayonnaise naman, pag branded, mas masarap. Pero parang mas maganda yung yung may mga design. Pagka yung mga gulay, hinihiwa mo, parang mas maganda. Parang mas Kasi, diba, ang pagkain, pag sinerve sa'yo na napakaganda, kahit pa yan hindi masarap, mukhang sigurado masarap. kakainin mo. Parang Diba? masarap na rin. Oo, masarap na rin kasi yung design. Sa design siya, sa plating tawag yun. Sa plating pa lang, panalo na. Eh, paano kung may kasamang daliri? Parang gano'n. Mas masarap ba yun? Nahiwa mo na yung daliri mo. Kasama na pala yung daliri. Huwag mo na isama. Kukulangan yung daliri mo niyan. Ayan, mukhang expert na ako sa paghihiwa Yan, na. sila. May natutunan ako ngayong araw. Sa susunod kaya, ano ulit? Uy, marami pang susunod, huwag ka mag-alala. Naku, dapat sa susunod kasama ako ulit ha. Oo, syempre. Ako ang- Kasama ka na sa mukbang period. Ako ang inyong butihing tagapaghiwa. Diba? Dati, alaalalay lang ako nung tagaluto ko dyan dati sa, yung lugawan ko ngayon. Dating nagkantin kami dyan sa may harapan. Tapos ngayon ikaw na ang Oo, chef. ngayon, ako na. Hindi, paghilig mo talagang magluto, talagang, ako nga, hinahanap-hanap ko talaga eh. Kita mo dun sa store,
Kahit sabihin ng boss namin na, oh, tignan mo lang kita, pero hindi. Gusto ko kasi talaga magluto. Parang pili na pili ko yung ginagawa akong pagluluto. Ako rin naman, mahilig magluto. Kaya lang, ang problema, walang mailuto. Yun ang madalas. Marami akong gustong lutuin. Kaya lang, Yan ang major problem. yeah. Kahit sino. Yan, yung ating naka-pressure ay inito ko na muna. Open ko na muna. Check natin yung ating karne. Mamaya lilipat ko yung camera dito. Tingin mo lang yung paghihiwa mo ng dahil. Malapit na ako matapos naman. Uy, may carrots pa ba? Paano hiwain yung carrots? Ganun din ba? Oo, ganyan din. Pero ano, pwede mo silang pagsamahin. Ay, parang hindi yata ubra. Napasingawin lang. Kailangan ko ano sa tubig. Sasalog ang sabaw. Totoo ba yun? Pagka nagluluto daw, dapat masaya ka. Siguro, Ano ba may, yun? ano din yan, plus factor din yan. Kasi syempre, pag masaya ka, ibig sabihin, nung niluluto mo, masasarap pa yun kasi parang ano ba, nasa mood ka. Ganado ka, parang O, ganun. ganado ka. So, masaya ka. Oo, masaya ako kasi Bakit? may Christmas gift akong darating. Sana all mayroong marireceive. Kaso walang Christmas eh. Wala tayong Christmas. New Year's gift pala. Naku, paano ko kaya hihiwain tong mga carrots na to? Ano din, di ba pabilog siya? Kukulin mo muna siya for ano. Hindi kasi kita pag hindi, yan, pag ganun, baka mahadali ka, pag ganun, yan. Iwain mo muna na kasing kakapal ng karo, ay ng patatas. Then, paghatiin mo lang siya, pagkapaton mo lang siya. Okay. Kaya mo yan, nakagawa ka na ng isang anak eh. Yan pa ba? Okay, na yan. Okay, yung ating minudo, please check. Uy, okay na. Paborito ko ang minudo. Isang kawari na malaki. Kawali natin, please. Paborito ko ang minudo, kaya kailangan matutunan ko siyang lutuin. Para hindi lang tayo taga-kain, taga-luto lang. Yan, ganyan lang naman. Kaya ko na yan. Transfer ko lang na ito ng camera. Para makita nila yung ating minudo. Oh, ano nang latest update? Game lang. Wait lang. So, 0 na yung watching ah. Sige lang. No lang. Kakaroon din ng ano yan, watcher siya na naman. Paano yung sili, mama? Paano ito? Square din. Ito rin yung gagamitin kong ano? No na. Kutsilyo na. Ano ba to? Parang panda. Ang cute ng carrots, oh. Mukhang panda. Ah. Ikaw. Tingnan ko yung mga ganyan ng kaliliit eh. Kapag namimili ka, ang isang pack dyan, kukunin mo lang yung maliliit or yung mura lang para kumita ka.
dapat mas madaling lutuin or balatan yung hindi masyadong ano, yung makinis ba, yung balat. Oo. Pero, Mas gusto ko kasi ganun eh, para pagka binalatan mo, diretso lang. mahal kasi. Maarte kasi ako, mapili. Ah, Tsaka ayoko na masyadong mahirap balatan. mahirap balatan. Sa sayote, ganun din. Sa carrots, ganun din. Adi, Gusto yung ano, mahal kasi yun eh, yung mga, ano, yung mga makinis na malalak, mahaba. So, dahil pagkapa-order ka talaga dapat, maghahanap ka rin ng... gaano ba dapat kalaki yung square? Anyan? I need your help, mama. Okay. Yan, yan, yan. Okay. Then the hot dog, ganito lang. Naku, hindi ako sanay hiniwa ng hotdog. Kubisko dyan. Yan tayo eh, oh. Ganyan Okay. lang. Sige, sige. It's really, really simple. Yan, pwede na yan. Transfer ko na ulit yung ano. Ituloy natin sa kawali ang ating camera. Okay, ayan guys. Nakikita nyo naman, di ba? So, inilagay ko na dito yung tomato paste. Pero mag-a-add pa ako dito ng tomato sauce. Para medyo... Saka matutuyo pa yan mamaya. Pag nilagay natin yung mga gulay, madadry pa yan. Ayan. Tapos ito namang ating chicken, pang second batch na to. Meron pa tayong third batch. Yan, kumukulo na po yung ating menudo. Ang ganda na ng kanyang kulay. Lalagay na natin yung ating green peas. Kasama ba yung ating green peas? Ay, hindi pala. Okay. Yung coffee natin, ano na? Ano nangyari?
pang-pancit na kami. Pahaba. Wait lang ha. Sorry ko sa'yo. Ayan po yung ating green peas. Binili ko lang po sa palengke. Kasi mas gusto ko yung kulay na ganito. Kulay na makulay. Diba? So, wala na akong viewer, pero carry lang yan. So, mapanood naman nila yan sa mga susunod na araw. Ang bango. Yeah. Marami pa tayong ilalagay na ano dyan. Kung anong anik-anik. Mga gulay. Pero ipiprito pa natin yun. Mga gulay natin. Yeah. Gusto mo kumain? Sige. Huwag ka na. Kaso wala kang rice. Samote ulit. Ayoko ng rice. Alam mo naman bawal sa akin. Matagal na kami nag-break. Ng kanin. Ng kanin. Oo, tama yan. Paano mo breaded yung jowa mo, yun din yung kanin. 5 months na ba? Ang bango ng menudo. So, ayo. Ha? Ayan mo. Wala naman naman. Yeah, mga ibang tao. Ilang klase yung chicken? Marami ko eh. Basta ano ko eh, nasa tatlong buong pitso. Ayan, last batch. Makalat ang pagluluto. Pero sa wala namang ano, mga kung ano-anong insect. Tsaka mamaya naman ay ito ililipitin naman natin. After. Aray ko. Gasan mo lang yan, then okay, siguro dito na natin ihahalo yung ating gulay para magsabay-sabay na siyang maluto. Dapat gradean mo yung kulay. Yeah. Don't worry, it's almost perfect. Nagaling ko ba dyan? Yes. Please. Anong dapat ko na? Carrots. Ito na? Tara! Carrots first. Okay, lahat po ng gulay natin ay nahugasan na guys. So, Tingnan mo yung daliri ko, mama. Baka na ihalo. samahan na natin ng konting ano para may design na lang yung isa. Ang ganda May- na. May mga kulang pa sa ano, lalagyan ko na ng asin. May mga vlog ako na ano na piniprito ko muna yung carrots. This time, ibang style naman to. Baga sabay-sabay na kasi ano naman to puro laman yung ating karne. So, walang masyadong madudurog. Lalagay tayo ng asin.
wala pang lasa yung ating, masyadong lasa yung ating minudo. Ayan, mag-aat tayo ng paminta. And laurel. Yan. Ano itong ano? Teka, turo ko na sa iyo yung pagkiwa naman ng carrots. Yan, kino lang yun. Ano lang yan, parang ting-ting-ting-ting. Ganun. Carrot. Ito, para ano, ano sa inyo. Hindi ka sanay ng nagagalaw. That one. Okay. Maglalagay din po tayo ng sugar pang-enhance sa ating niluluto. And then, the magic sarap. Ito ay optional na lang. Depende na sa inyo. Kung gusto nyo, kung pambahay lang naman, sige, huwag nyo nang lagyan. Yan na. Yan, ang ganda na ng kulay. Ngayon naman, lalagay na natin yung ating tomato sauce. Sabi nga nila, ang tunay na chef, wala nang sukat-sukat yan. So, sa tingin niyo ba, tunay na ba ako? Hindi pa. Baga, sa tagal-tagal ko na rin nagluluto, hindi ko na kailangang sukat-sukatin. Lansyahan na lang yan. Dito na tayo tumanda. Dito na ako nagkaubad sa pagluluto. And isunod na natin ilagay yung ating patatas. Ayan. Ito pong dish na to, ang dish na to ay, halimbawa, ang karne mo ay 1 kilo lang, mapapadami mo talaga siya dahil sa dami ng gulay na ilalagay. Daming mga rekado na ilalagay mo pa. So, talagang yan, diba? Yung ating karne ay 3 kilos. Yan ang halos. Pwede ka nang magpakain ito ng 50 katao. Pero ikaw ang magbibigay. Kung sila ang kukuha, malamang hindi aabot. Ayan, kukuha muna tayo ng takip at tatakpan natin yan para maluto yung ating gulay. Wait lang, yung ating manok muna. Check muna natin. Ito na yung ating last batch. So, ilalagay ko na rin yung ating hotdog. Ayan. And yung ating pinya para lumasa na siya. Sabay-sabay na. Yan. Diba? O yung ating pasas.
Colorful ang ating menudo. Pero di ba, ito naman yung gusto nating ma-achieve eh, yung sari-saring kulay. Kasi maganda siyang tingnan. Ay, ating manok ito, luto na. So, patayin muna natin. Patayin natin yung ating natitirang bell pepper. Susunod nating prito dito ay yung ating Shanghai. Pero hindi na dito sa magbabago tayo ng ating kawali. Maya ka na umuwi ah. Ha? Oo, kamay mo. Sumama talaga yan. Wala tayo papalit dyan. Meron sa shop. Ano, take it din. Eh, sakit natin. Okay lang yan. Wala ka ng party, pero may bisita. Okay, takpan muna natin guys. Para maluto yung ating gulay. Tatanggalin na natin itong isang kawaling malaki. At tayo yung magpiprito naman ng ating Shanghai. Diba to? Okay, tapos na ako sa carrots. Okay. The beans, okay. You need to cut this. Yeah, that's like that. Yeah, ayaw ko. The beans like this. Hindi na siya ganun ka-islam. Islam pa rin. Ay, nasunog na yung ating kawali. Lalagyan na tayo ng mantika. Okay. Para sa ating Shanghai. Ray, kung ano, sabihin mo kay Elin, ay, talaga na lang sa'yo. Ay, kita nga ba? Okay, tatawin na yun sa'yo. So, kay Kate. So, kay Elin, pakita mo. Okay. Yeah, that's right. Magaling ka pala maghiwa eh. Ako yung niloloko mo lang eh. Hindi ah. Oo. Talaga. Halimbawa, magbi-business tayo na gusto ko kasi ano eh, ganito pa rin. Yung magluluto. Talagang gusto ko lagi nagluluto. Siguro tatanda na ako nang nagluluto. Ewan ko ba, parang hindi kompleto yung araw ko pag hindi ako nagluto. Ito talaga yung hilig ko eh.
hindi ka tumataba? Yan. Hindi ka magluto. Oo, yan naman ang i-discuss ko sa inyo soon. Bakit anong... Bakit hindi ka tumataba? Oo, yun ang... Hindi ka dapat. Kaya nga, yun ang di-discuss ko sa inyo. Bakit nga ba? Or, unang tanong, bakit nga ba sexy kusinera yung yung name ng channel ko? Bakit nga ba? May reason yan. May malalim na rason yan kung bakit. Napapaisip tuloy yan. Oo. Yan ang i-discuss ko sa inyo mga Lahat viewers. din ang nagluluto, tumataba. Mm-mm. Kaya nga, yan ang i-discuss ko sa inyo. Watch out. Soon. Yan ang topic na haharapin Kaya natin. nga hindi ako masyado sa pagluluto kasi hindi natatakot akong Tumaba. Okay. Baka hindi ako mapag-ibig. Mm. May ano dyan, may technique sa pagluluto kung bakit hindi ka tumataba. Same time, syempre, Sa lahat ng ulam, sa lahat ng niluluto mo, ano yung paborito mo na mga ulam? Ano yung paborito mo para alam ng mga viewers? Unang-una dito sa niluluto kong ulam, ang number one na favorite ko talaga is menudo. Tapos sa pasta naman is palabok. Tapos sa mga ano naman, sa mga lumpia naman yung sariwa. Tsaka yung lumpiang toge. Sa mga sa isda naman is ano lang, simpleng tilapia at bangus lang. So ayan guys, alam niyo na kung ano yung mga paborito ng inyong sexy kusinera. Yeah. So ano naman yung pinaka-hate mong lutuin? Pinaka-hate kong lutuin siguro yung mga tinatry ko pero medyo nahihirapan ako sa mga pagbe-bake-bake. Pero nagagawa ko yun with the help of my daughter. Ang Davao. So, yeah, si Heidi. Pero gusto kong matuto. Kaya lang kasi, alam mo yung nahirapan ako sa pagbe-bake kasi yung mga sukat-sukat doon. Dahil diba, nasanay nga ako sa pagluluto ng ganito is tansya-tansya na nga. So, ito guys, ngayon ay piprituhin naman natin yung ating lumpia. Puputulin muna natin siya ng ganito bago natin siya i-prito. Ayan. Ayan, ganyan. Ganyanin muna natin. Pinuputol lang ito ng bunti. Kailan ka natutong magluto naman? Siguro, Ilang taon ka? ano yun siguro nung magkaanak ako ng pangalawa kong baby. Kasi, nangyari dati, namamasukan kami sa pabrika, nananahi ako. Then, yung mga katrabaho namin, naghahanap ng mga, yung bang, hindi na ayaw na nilang lumabas ng, ng pabrika. Gusto nila, kakain na lang, or andyan na yung ulam, nakabalot-balot na. So, yun, naisip namin mag-asawa, na bakit hindi natin isabay yung ulam ng mga katrabaho natin sa binabaon natin tuwing umaga. So, yun, yung umaga yun, mamamalengke kami sa Balintawak, tapos, lulutuin ko, simpleng gulay, or karne, ganun. Parang isinabay na namin sa ulam namin sa araw-araw, yung baon namin mag-asawa. Kasi magkasama naman kami sa trabaho namin. So, ayan. Bit-bit namin yung mga inatado naming mga ulam, nakalagay sa bayong. Bit-bit namin yung mga anak namin, papasok. Bit-bit din namin yung mga termos, ganun. Nung araw, yung nakakaiyak ang istorya ng buhay namin. Pero, Kung baka umiyak ka dyan, malalaman na nila kung ano yung pinakasikreto ng niluluto mo. ito'y nagsimula sa napakahirap buhay, kaya ganito. Kaya ito yung naging, inspirasyon ko naman para, sabi ko nga, balang araw, ito yung kakaririn ko, na
nananahi, tas marunong magluto, yan. Hanggang sa natututo na rin na sa tulong ngayon, ang pinagbabasihan ko naman madalas ay yung YouTube kung paano. Pero nung araw, mga tanong-tanong lang kasi wala pa namang YouTube, paano lutuin ng ganito. Tapos nood-nood dahil nagkaroon ako dati ng kantin sa Valenzuela, pero hindi ako marunong magluto talaga ng mga pang-tindahan. Pang-ulam lang, oo. So yun, nagkaroon ako ng cook. Ayun na, pinanonood ko siya kung paano niya ginagawa. Tapos tanong-tanong. Mahilig akong magtanong kahit sa mga ano, yung mga nagluluto dyan na sa mga tindahan, ganyan, nagtatanong ako. Paano nila ginagawa. Tapos ngayon, nung medyo alam ko na kung paano yung lasa, titikman ko lang, then gagayahin ko na yung lasa. Nakakaya ko nang gawin yun. Oo, madalas ganun ang ginagawa sa akin ng asawa ko dati na, o gayahin mo nga to, tikman mo nga to. Tapos ngayon, yung anak ko naman, mag-uuwi siya dito ng pagkain na type nila, papatikim sa akin, sabi niya, ma, gayahin mo to. Yun, minsan nagagawa ko naman ng maayos, na halos kalasa. Or with the help of YouTube pa rin. Marami namang nagagawa sa buhay natin ng YouTube. Huwag nyo lang talagang, kasi hindi naman lahat ng nasa YouTube totoo. Malalim pala talaga yun. Oo, may mga failure din. Marami, kumbaga dun nga tayo natututo sa mga ano. Pero meron ka na rin bang naluto na hindi nakain? Ay, meron! Oo, meron, marami. Hindi lahat ng naluluto ko nakain. Merong mga ano. Tulad na, bakit? Minsan nasobrahan sa alat, minsan ganun. Minsan, halimbawa, di ba, nagpaksiw ka ng bangus, hindi mo nalinis ng maayos, ang pait. Ayun, hindi na yun makakain talaga. Lalo na yung mga kasama ko sa bahay, ayaw nila ng mapait. Tsaka kahit ikaw naman iba yung pait ng abdo So dapat talaga sa pagluluto lahat, malaking bagay yun. Binubusisi mo lahat. Oo, tsaka titikman mo din, kahit pa paano. Kung niluluto mo. Pero ako, ang ugali ko kasi is, pag niluto ko, hindi ko kinakain. Hindi ko alam, ganun talaga ako. Kahit sa mga di ba pag nagluto ako ng pansit, hindi ako kakain. Pero pagka yung niluto ng iba, kumakain ako. Hindi ko alam, yun, sabi nila kasi parang nauumay ka sa amoy nung niluluto mo. Ayan po, lalagyan na natin siya ng reno. Isa to sa mga secret. Kahit may atay na siya, maglagay pa rin kayo ng reno. Kung gusto nyo lang, optional lang po ito. Para lang malapot and yung lasa niya. Ano yung masasabi mo dun sa mga nanay? Na? Ano na-advise mo dun sa mga nanay na gusto rin mag-try, magluto, kaya lang parang walang lakas ng loob? Uy, hindi. Dapat nanay ka. Nanay ka, marunong kang magluto, dumiskarte kung ano lang yung nandyan. Na lulutuin. Nagawa ko na yan kung ano yung nandyan sa bahay na pwede mong lutuin. Kahit ano lang. Kumbaga yung lutong pachamba, pwede yun. Halimbawa, wala ka ng rekadong ganito, wala ka ng rekadong ganyan. Kung ano nandyan sa bahay mo na pwede mo pa namang gawing, di ba? Parang kasi nung araw nung maliliit pa kami, yung mga magulang ko rin kasi madiskarte sa luto. Katulad yung nagluluto sila yung parang ng ubod ng saging. Niluluto nila yon. Tapos yung parang pinakaubod ng saging yung dito sa stem ng saging. Niluluto nila yon. Tapos alam ko nakapagluto pa sila yung dahon ng dakdak. Hindi ko alam kung anong tawag nun sa inyo. Dakdak Parang matinik yung kanyang
kanyang stem, pero yung dahon niya, niluluto yun ng nanay ko. Halos lahat sa Bicol. Niluluto nila. Lalo na, di ba, pagka nagtagbagyo, yung saging na mga nalalaglag. Nasa dami. Namamana pala yun. Yung Siguro. magluluto. Siguro din. Tsaka nung araw nga, ayan, sa mga susunod na araw, may nakaready na ako dyan yung aking nanay, magkukulab kami, or magjo-join kami para lutuin yung isa sa, ewan ko kung nakabuhay pa sa amin yun or ano, pero yun yung ginawa kong bread and butter nung nag-aaral ako. Kahit pa paano, yung putong kamoting kahoy. Ay, masarap yun. Yung may palaman sa loob na parang bukayo. Nagtinda ako nun sa school. Oo, ang dala-dala ko nun, di ba, maalala mo yung mga lata ng biskwit na plastic? Yun, yung MY San ba yun? Nakalagay lang sa ganun. Bitbit ko yun sa umaga bago ako pumasok. Tapos tinitinda ko sa mga kaklase ko. Eh nung araw naman, hindi pa naman bawal yung, di ba, yung mga nagtitindang estudyante sa loob ng school. Ngayon kasi, di ba, binabawal na nila. Ewan kung anong reason naman ng ka-teacheran. Bakit? Ayaw nilang nagtitinda yung mga estudyante nila sa school. Nang hayagan. Siguro dahil may sarili silang ano. Sila yung magtitinda. Or baka naman, parang iniisip nila, hindi makakapag-concentrate yung bata sa pag-aaral. Isa siguro yung sarap na. Pero maswerte yung mga nakaka-experience na nakapagtinda ng ano sa school. Oo. Ako noon nagbebenta rin mga pululoy. Oo, yun sa amin, para ma-adjust natin yung lasa if ever meron pang adjust niya. So paano yun? Nag-advise ka na doon sa mga nanay na walang lakas ng loob magluto, pero gustong magluto. Ano naman ma-advise mo doon sa mga nanay na gustong magluto pero walang maluto? Yan lang ang problema natin. Yung mga- Diskarte muna na kahit ano lang, kahit nga noodles lang pwede mong i-level up yan Panuurin mo yung ginawa kong pancit canton, ginawa kong cordon bleu. Ano yon? Pwede mo namang, halimbawa wala kang ham, pwedeng kung ano lang na ham dyan sa palengke o para lang ma-level up mo yung nakakasawa ng pancit canton, lagi na lang ganun, or yung laki na noodles, pwede mo siyang, kahit pwede mo siyang gawin. Ayan na, pupunta sila dito. Mamaya nga po, sasama kami na. Oo, Mamaya papunta na. Wala ka ako Luto naman. Yung ating beef mo dyan, O, ito mga hiwa naman ito. Kasi matatapos na naman ito. Tuloy mo lang yung ganyang hiwa, tapos ito ganyan lang. Mamaya papauwi ang kita ng siya sa mga medyo tinakpan ko muna kasi baka kakuhilaw pa yung patatas Pero luto na, hindi na siya crunchy or anything. Hindi na ako makapagsalita. Grabe ka. Sobra ka naman. Huwag mo nang kumpurihin ng ganyan. Baka mamaya dumami orders natin. Madadalas ang pagkakas mo dito. Harap nga. Pwede na ulit mag-asawa. Anak ko, yan lang. Harap. Wala pa tayong mahanap. Sorry guys, ako muna ang maunang tumikim. Hindi, kung papasa na ba sa nag-order ba? Mm. Pasado na.
Okay na yung patatas. Oh, bakit patatas lang? Sa karne. Yung carrots, okay na rin. Okay. Sa karne, malambot na. Yung karne, sakto lang. Sakto lang yan. Kasi pangit naman pag nadurog yan. Hindi na maganda. Yung alat, tamang-tama lang. Sakto lang. Mm-mm. Hindi mo ba ito tinikman? Tinikman ko on. Tapos nung nagdagdag ako, hindi ko natin. Nung kanina, nung medyo matabang pa din, dinagdagan ko siya Ang sarap. ng timpla. Sorry dun sa mga hindi nakakatikim. Order na kayo, guys. Alam na, sa Sexy Cusinera, Ayan. order na kayo. Ah, Alam naman nilang nagpapa-order ako eh. Kaya, ito na yung pinaka... Dati, bread and butter ko to. Ngayon, siguro masasabing libangan na lang siya. Konting tulong pa rin sa buhay ko. Kasi, ano naman na ako ngayon eh, yung mga anak ko stable na sa mga buhay-buhay nila. So, di ko na kailangan kagaya nung araw na kailangan kong bumili ng gatas, bumili ng pagkain nila. Ngayon, hindi na. So, Pambili na lang ng lipstick yan, mga. yeah. Pambili na lang, pampaayos na lang ng buhok. Yung pampayos ng buhok. Minsan nga, hindi pa eh. Pampayos ng buhok, sagot pa ng ano eh, anak eh. Mga ano na to, pang gym, ganyan. Pang bayad sa trainer. Ah, Ay, kung ano natin. Diba? nakakamiss si Coach. Kailangan nating, Baka hinahanap na tayo ni Coach Mel. tomorrow, Absent yung kanyang mga, mga alaga. mga alaga. Patigin mo naman. Hi, Coach. Busy pa ang lola mo. Don't worry. We'll be right back on track again on Friday. Tomorrow. Susunugin natin lahat ng pwedeng sunugin. Sabi niya, yung mga estudyante ko, hindi na pumasok Yung pala nagluluto. Alam niya naman yun na pagka hindi ako nag-ano sa kanya, nag-PM sa kanya, alam niya yun na may trabaho ako. Matanong ko lang, Mm. ano paboritong pagkain ni Kuya? Kuya Ed? Ano yun? Minudo. Minudo din. Kaya nahiligan ko to eh. Nahiligan kong lutuin to kasi paborito nito. Tsaka pansit canton. Yan, isa din sa lulutuin ko ngayon, pansit canton. So, ayan na. Susunod na natin yung pansit canton, guys. Buti hindi ka naiiyak pag nagluluto ka niyan. Dati, lalo na nung nasa Davao ako na ini-explain ko sa kanila lahat yung buhay-buhay ko, paano ang naging istorya ng ganitong luto, ganyan. Tsaka yung naging istorya ng buhay ko. Mahirap ang buhay pero go lang. Para sa kinabukasan. Para sa ekonomiya ka. Ano yung recipe mo na? Oo po, gayahin ako. Dati, yung mga kahapon. Pang toppings ba ba? No? Pagsahog yan, yung toppings, ipiprito ko mamaya. Dito sa ano. So, i-ano ko muna to ating minuto. Sabi mo na dito. Sahog to sa pansit. Yes. Oo, sa kanton. Iya. Tanggalin na natin. Hindi okay lang. Kayang-kaya pa yan. Parang hindi tayo nagbubuhat eh. Tama namang malakas na. Yan ang gusto ko sa'yo eh.
Kailangan, huwag nating i-baby yung katawan natin. Kailangan batak na batak pa rin. Yan ang mga kailangan ko yan. Lagay mo naka-live ako. Okay, pansitan ko naman ngayon ang ating next. Ito yung ating pugo, hindi pa natin nalalaga. Wait lang. Palaga ko na nga ito sa kabila muna. Sabi naman yung kalan. Ay, palaga mo na sa kabila yan. Wala nang, ayan Vic, wala nang ano dito, pwesto. Ay, naku, buti na lang, andi dito ka talaga. At willing tumulong sa akin. Siyempre. Akin na. Alam mo naman, love na love kita, di ba? Thanks! Yan ang gusto ko sa'yo eh. Kaya, love na love din kita eh. Pero, lahat naman kayo, ng mga friends ko. Kailan ba birthday mo, Day? Mahal pa mo na mo kita. March pa ako. March ka ba? Sana nandito ako noon ah. Sana wala ako sa Davao. Sa birthday ko, lagi ka pala Santa Cena. Ay, oo. Papainom ko sa iyo. Ay, di ako maarte talaga. Pagkakas mo ng ganito yung pagluluto. Kaya yan. Diba? Kung wala ka, sa palagay mo, nagawa ko na to. Hindi pa. Ano yun? Hindi ko na ito hihiwain. Pinakahiwa na yung sibuyas na lang. Kaya nalimulo ako ng isang pangkalan na. Oh, pinaloko mo lang ako eh. Kasi hindi ka marunong maghiwa eh. Hindi nga eh. Pwede ka na daw. Malay ko ba dyan? Ano naman? Pwede na. Pwede na tayo business partner. Kinakabahan nga ako eh. Baka... Ikaw lang ang taga-hiwa-hiwa ko din. Palang araw, magiging ano ka na. Cook ka na rin. Chef cook. Yan na lang ipamana mo sa akin naman. Oo. Yung... Naman. Pagka willing, sa pagluluto. pag willing ka talaga, kayang-kaya. Ang mahirap lang kasi kung tuturuan yung isang tao na hindi talaga niya hilig, hindi rin matututo. Ako Kahit naman, anong pilit. gusto ko matuto sa lahat. Hindi lang sa pagpapaganda, Oo. pag-aalaga ng katawan. Totoo yun. Ako nga alam mo, ang pinaka-ultimate dream ko naman ngayon is matutong mag-make-up. Ay naku, ako ang bahala sa inyo. Yun na. Kung paano yung sunod-sunod ba? Ay madali lang. Yun ang hindi ko naaral eh. Sa luluto, wala na. Wala-live tayo ng pag-makeup. Yun. Type ko yun. Para doon sa mga nanay na wala ng time. Oo. Saka hindi porket nanay ka or maliliit pa yung anak mo, hindi ka na magpapabeauty mo. Kailangan lagi kang maganda. Lagi kang maganda at sexy. Alam mo naman yan ang aking forte. Oo, kaya nga eh. Magtuturo tayo ng live. Sige. Habang nagluluto, nagme-makeup. No, habang nagluluto ako dito, nilalagyan ng kolorete, no? Ayos yan, ah. Type ko yan.
igisa itong aking atay para mawala yung lansa. Ano ba naisipang mag-live? Hindi ba parang ano? Kasi Kailangan na nila yung sekreto. kasi wala akong time mag-upload, mag-edit, kaya, di ba, para naman active yung aking, yung Iba active. kasi ayaw nilang malaman. Oo, yung sikreto. Sekreto, mga kanilang Hindi ko kailangan magsikreto. Kasi ang isa sa mga sikreto ng masarap na niluluto ay may halong pagmamahal yan. Charot. Pero totoo yun. Pagka gusto mo yung ginagawa mo, lalabas sa lahat. Masaya ka sa ginagawa mo. Dito ako masaya sa pagluluto. So, okay lang sa'yo na kailangan nila yung ano. Naman, wala man akong sikreto eh. Wala akong secret. Sa ginagawa kong pagluluto. Ano ba yan? Bigla akong malungkot. Wala na akong hihiwain. Kumain ka naman ngayon. Ang ganda. Kasi ba, hihiwain pa. Ay, hindi na. Tapos ka na maghiwa eh. Alam mo gagawin mo, magpi-plating ka naman. Pag natapos ko tong Shanghai. Gandahan mo plating mo ah. Ay, oo. Wait lang. Magpapabili lang ako ng foil. Kalimutan ko. Hindi ko na ipakuha yung foil dun sa kabila. Yan na, hindi ko na na-explain sa inyo mga viewers kung ano na yung nilalagay ko ah. Check nyo na lang. Nakikita nyo naman eh, yung itsura niya eh. Yan. So yung liquid seasoning. Panunuorin ko na lang yan. Para Oo, panuorin mo na lang to sa mga susunod na araw. Ay, ano ba yan? Yung aking aswete konti. Maglagay tayo ng konting aswete para magkaroon ng kulay. Yan, ilan sa kulay ng ating pansit. Ang bango. Grabe. Type na type ko yung bango nitong ng liquid seasoning. Parang para akong nakakaamoy ng sisig. Ayan. Yung ating balls nilagay na. Buti na nga lang, no? Hindi kita sinabihan na pumunta ka dito kagabi, pero pumunta ka. O di, sakto. Nagkaroon ako ng instant assistant. Ay. Aray ko. Ayan. Yan lang ang problema sa pagluluto. May mga asahan mo na yung minsan matatalsikan ka ng mantika, mabuhusan ka ng mainit na tubig, mga ganun. Yung sabaw. Hindi mo yan maiiwasan eh, lalo na pagka nagmamadali ka. Okay, tapos na tayo. Tanggalin na muna natin to. Baka makabali pa to. Tapos. Kita mo, may instant tagaligpit pa ako. Ayan. Ngayon, tatanggalin natin yung iba para ay palit mamaya. Tapos yung iba, lalagyan na natin yung ating mga gulay. Ayan, ganun lang.
So, ngayon muna natin yung ating carrot. Lagay na. And then, sabita. Try ko, mainit ang sandok. Dito ako lagi napapagalitan ni kuya mo dati. Yung iniiwan ko yung sandok sa sa kawali. Bakit? Eh, pag hinawakan ko ulit, mainit. Ay, O, diba? Then, wait lang. Lalagay tayo ng... Ayan ha. Nakikita nyo, naglalagay talaga ako ng magic sarap. Kasi pang-benta to eh. Or pang-order. hello kay Magic Sarap. Yeah, hello. Baka naman. Baka naman. Para laging may panghalo, no? Yan. Tapos pag ako nagluluto ng gulay ng pansit, Ayan na. hindi ako nagpapa yung sobrang luto. Pantay-pantay yan, ah. Talaga. Grabe talaga ang asin. Pantay-pantay yan, bawat libla. Okay yung alalay ko. Kunwari pang hindi marunong maghiwa eh. Sasakalin ko to eh. Marunong naman. Okay lang. Wala tayo ng oyster zone. Ang inaabangan ko dyan, yung ping-ping-ping mo, eh. Mamaya ako yun. Na, ano na dyan lang? Ay, baka nasa kabila. Okay, naninimot na tayo ng ating oysters. Ayan. O sige. Kasi 1 kilo lang yan, oh, para kami. Ayan, yung ating repolyo. Pabandaw na ako nito. Dito ko nagkakaroon ng ating kulay niya. Okay. Ay, naku, Mirna. Salamat talaga. Parang ikaw lang yan. Ay, hindi lang yan ang ano ko sa'yo. Don't worry. Diba? Tapos, meron tayong usapan. Magde-date tayo. Yeah. Magde-date tayo after ng kasal. Tayong dalawa lang. Walang ano. Walang ibang abala sa buhay. Walang ibang kasama. Tayo lang. Tapos picture, yan, ganyan. Posing. Tapos rampa-rampa. Alam mo ba, hindi ko yung naranasan nung araw, nung bata pa ako. Kasi maaga ako nag-asawa, di ba? Kaya parang, oo, naging abala sa buhay-buhay. So ngayon, malalaki na yung mga anak ko. Siguro, di ba, time ko rin naman na para kahit papano, intindihin yung sarili ko. Siguro naman, may intindihin na ako ng mga anak ko niya, hindi na ako ibabash. Mga basher dyan, magsilabas na kayo. Sabihin si mama kung kailan tumanda sa nag-inarte. Totoo yun. Hindi ko naman yung inaano eh. Hindi ko yun, baga inaamin ko yun sa, na kung kailan nga ako, nagpidad ng 50, saka ako umarte-arte. Pero, tama, naiintindihan ko yung ibang mga nanay dyan, na yung mga ibang lola dyan, na, diba, kung kailan naging 50, saka nagsitumba, na kung kailan naging 60, naging beauty, beauty conscious. Yung unang-una, kailangan natin yun. Ito pong ating sabaw ay kahapon ko pa ito pinakuluan. Then, inilagay ko sa freezer para hindi masira.
Ito yung pinagpakuluan natin ng ating lechong kawali. So, ayan, yelong-yelo pa siya, oh. Diba? Yeah. Chicken broth. Pork broth. Pero ano to, walang ano-ano. Mga kung ano, yung talagang purong bago. Baboy talaga. Sama na rin natin. Sa susunod, Mm. susunod na Live ko? oo, naka-gown ka habang nagluluto. Maiba naman. Oo, para, di ba? Bagay, oo. Maganda yun. Maganda yung idea na yun. Parang si Heart Evangelista lang, Oo nga. mamamalengke, naka-postura. Grabe nga, no? Talagang yayamanin talagang lola mo eh. Si Lola Heart. So, dapat ganun din. Naka-gown ka dyan, naka-high heel ka. Parang hindi ko yata carry yun eh. Para at least ganda habang nagluluto. Siguro mo sakit sa paano na. Pero malamang abot ko tong kalan. If Para naka, mas abot. oh, if naka ano ko, sayang yung ano nito lasa. Ako, naka-long back ako rito habang naghuhugas ng plato. Oo nga. Foil, nakadaanan mo, sige. At magbabalot na kami ng ano, pansit kanto na lang to. Ano pa naman to eh, 10 to 10:30. Anong dadalhin mo? Tricycle? Ito ba yung dadalhin? Tricycle dyan eh, Vic. Ayoko nun. Bakit naman? Hirap gamitin. Hi, Kuya Jerry. Oy. Good morning. May extra ako eh. Extra. Ano pala yan? Ako ang kanyang... Saan ka na kayo? Basta ka na Hmm. Ganyan tumutok Kano ah? Paparepair ko yung sandals ko. Mamuna na ba si ka Crispin? Ha? Mamuna na siya. Nandun na siya sa pinto. Saan? Tundo, doon tumutok. Eh bakit? Tatrabaho. Ano ako sa Saranay? Si Mir na lang sa hindi sila mabubuhay na magkakasama sila, kaya kailangan parang ano lang din, diba? Parang nasa abroad na nandyan lang. Sabay, basahan natin. Mahanap. Station na lang. Okay, dito na ako sa ano. O, sige lang. Maaga pa naman eh. Alam ko nakahandaan na eh. Ako mag-plating. Oo, ito na. Sige, bilisan mo na dyan. Dyan na yung oil. Pwede ka na mag-plate. Yan. Then, maglagay tayo ng konting kulay. And wait natin siya kumulo. Yan ulit. Palinta. And konting sugar. Okay. Wala talaga akong mabasa na comment. So, sorry guys. Kung mabasa yung comment nyo. Titignan ko na lang yan sa mga mamaya. Turuan ko lang tong sabaw para kung sakaling umapos, mainit na yung ating sabaw. Kasi yung ating panton ay 2 kilo yun. Ay, sa kalahati pala. May North Ticket ka dyan? Ayun mo na.
birthday nung anak ni ka Betty, si Kamera nagluto, di ba? Okay guys, maglalagay tayo. Hindi ko nga alam eh, bakit nagpaluto siya ngayon pero dalawang Lord. Ikaw ba naging charge? Hindi. Hindi ko nga alam na nagluluto pala. Pero ano daw yung anak natin nagluto. Ngayon wala lang kayo. Kaya nagpaluto. Ay, ipiprito ko pa pala yung ano. Isang toppings ito. Be! Pakiprito nga ito kayo. Toppings na. Toppings. Baboy! Sige natin. Ito na yung plating. Parang gusto na tayo unahan ng langgam. Kita mo din yung lang na natutuwa. Natatakam. Kaya nga eh. Kaya nga kumain. Okay, habang inaantay natin yan guys, dito naman tayo sa plating ng ating menudo at Shanghai. Okay? Ayan. Yung ating biko, kaninang madaling araw pa natin yung ginawa. Meron na rin sobra si Mother. Ito muna tayo sa ating menudo.
para sa ayan. Yan yung ating menudo. For 10 persons po ito. Ayan, dahil sa ayaw ni mother ng may taba, kaya puro laman po yung binili kong baboy. Laman talaga siya. Halos wala talagang taba. Dahil natatakot na ma-high blood ang aking nanay. Kaya ayaw niya kasi mag-low carb eh. Tataping sa yung ano na lang, itlog ng pugo na lang. Tsaka cheese. Okay. And hindi na kayo lugi sa ano nito sa 10 persons. Dahil apaw siya, apaw. Yan. Pinapakuha niya nga sa akin sa barangay. Ay! Tumatambalik talaga. Yung Shanghai mo dito, still waiting. Bek, yung pugo ko, Bek! Pugo! Pakibalatan na, please. At nag-aantay na yung delivery boy. Ayan. I-plating na. Yeah, i-plating mo na yan. Ayan, dyan. Ano lang naman yan 30 pieces. 60 pieces na maiksi. Oo. Lahat dyan. Kasi yung para dito sa bahay, andyan naka-ano ka. Naka-re. Oh, ano, Day? Saan pupunta, Day? Yes, please. Okay, yung ating pancit canton ay ready na din. Yan. Diba? Doon naman natin iharap sa nagpe-plating ng ano. Oh. Tapang mamaya ko na kayo dadalhin dito sa aking pancit canton. Wala pa namang ganap na bago dito.
Lalagay ko pa lang yung ating kanto. Sabi ni mother namin, huwag nang maghanda. Hindi ko kailangan ng handa, tapos nag-hindi ka naman pala. Diba? Dadating yung aking ego Alam na. with his girlfriend. Pakipot pa lang eh. Pakipot lang si mother eh. Yan, gandahan mo yan. Alam mo naman na yung customer natin na dideliveran yan is magaling mag-ano. Kinakabahan nga ako eh, para akong bibitayin. Magaling mag-ano yun, mag-ayos. Hindi, sinabi ko naman sa kanya yun nung gabi. Sabi ko, yun ang hindi ko talaga kaya, yung mag-decide. Kaya nga sabi ko, dapat sa akin mag-aral. Ang Nagugas ako ng kamay ko ha. Oo, galing ka nga sa plato eh. Hugas ng plato. Ay. Sige, akin na kami. Ating pugo. Tapos yung ping. And now it's done. Ayan. Hindi pa siya done na. Ako, marami pa. Meron pa tayong isa pang putahe. Ayan na po yung ating minudo. Wow! Ganda ng plating mo dyan, ha? Yan, order na guys. Kung ano lang yung budget nyo. Tatapatan natin yan. Budget friendly ako. Si sexy ko sinira. Don't worry.
O, di ba? Ganda. Ayan. And ayun yung isa. Bakit nang makamove Sige lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan, girl. Okay. Malapit na rin magdaan. Yung aking pansit canton. Sweet soy na lang. My gosh, mama. Yan, okay na yan. Big, lastly, corn stars. Dali, big. Kanto na yun eh, papalakutin na lang. Dan na. Tadaan! Pasensya na at hindi ako mahusay mag-plating. Oo, lahat walang laman. Buti naman at ano. Nakamove on ka na yan. Marunong sila magpasakop, mama. Marunong sila magpasakop. Buti naman. Ipicturan pa yan eh, bago balutan. Yan, lalagyan na natin siya ng slurry. Ay naku, hindi na nila nakita yung sa pansit canton. Di bali, na panood nyo naman na to dati. Marami akong video nito. Paano gumawa ng saucy pansit Pasensya canton. na at ito ang aking ano. Ito lang ang aking nakayanan, talento. Ibinabahagi ko sa inyo. Dapat may bulaklak. Oo nga eh, sa ibabaw sa amin. Eh, wala eh, pwede ka bang gumawa sa pipino? Kaya mo ba? Mag-decorate ng ano. Yung papatong lang natin dito Oo parang naman. corona. Akin na. Sige. Sa pipino. Gawa pa. Ayan, kung paano mo gagawin, bahala ka na dyan. Kasi ako'y maglalagay na ng pansit canton naman. So, ayan, pakita mo sa madlang pinto yan, yung nakakabila. Para bang ano, corona lang siya, ano siya, gitna lang, sa gitna lang natin baba. Kasi dahil na rin itong aking canton. Nandiyan lang yun. Hindi maglalakbay yan. Okay. Now it's done. Ow! Pansit canton. Sabi ko na may talent ka eh. Ayaw mo lang ilabas. Wala. Alam mo, di ba, kung paano nga ginagawa mo sa pagme-makeup, kaya-kaya mo din na artehan yung ano, yung pagkain.
Kasi ano eh, maano ang imagination mo eh. So, pwedeng pwede. Nasaan na yung pan-toppings nitong pansit canton? Be! Ayan guys, yung ating pansit canton naman ngayon. Talaga naman. Nakarir. Sabi ko bulaklak. Yeah. Gusto mo, lagyan mo pa ng mga stem-stem. Kung kaya pa. Ayan, para maging creamy siya. Don't mind the mess, guys. Ayan, ganyan talaga ang nagpe-prepare ng mga pa-order. As long na wala lang mga lumilipad-lipad at gumagapang-gapang. Oy, lechong kawali, please! Lechong kawali! Hindi pa? Sige. Okay. Ito na guys. Requested by Mama. Oh, yan. Yeah! Wow, really, really very good. Alam ko lang na magaling ka gumawa ng ganyan eh. Sa totoo lang, ako hindi eh, marunong eh. Bigyan mo na rin ng stem na pa ganon, na green. Yung may balat, para bahaba. Diba? Madadami ang order natin ito eh. Kaganyan kagaganda yung design eh. Teka lang. Mag-aano na pala ako. Refresh ang kawali. Ako nasa minuto pala. Ang kawali, ganyan, dali. Ako na. Try mo na. Tangan ka na. Order. Okay. Natin yung camera. Okay, dito na tayo muna guys sa sweet soy naman. Papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng sauce. Ayan. Open na natin yung ating kawali. Ay, kalan. Ay, kalan. Ano ba yan? Apoy!
ba may mga gamit ka sa bahay mo na ano yung mga plato, ganyan, yung mga or gusto mong magmana ng plato dito sa akin, marami. Mga pinapadispose na sa akin. Bawang. Bawang yan. Medyo ipupuksan muna natin sa mantika bago natin ilagay yung ating margarine. Yan yung ating margarine. Margarine or butter. Pwede. Pag medyo yayamanin ka, pwedeng butter. Pero mas bet ko yung margarine. Mas masarap ang amoy. Yan. And then, the toyo. Yan. The ketchup. Bango. And the sugar. Busin na natin. Para medyo lumalaban ng konti. Ayan, may sili. Punta. Itik sarap. Lasa natin yung bote ng ketchup sayang. Ayan. Okay, and then tikman natin. Okay na. Kulang sa kunting alat. Ayan, yung oyster, nugasan na rin natin.
And ilalagay na po natin yung ating na pritong manok kanina. Yan, hindi ko siya maibubuhos ng sabay-sabay kaya dahan-dahanin ko na lang. Matapon eh. Mga day, ano na day, nangyari sa'yo? Tumahimik ka na dyan. Niraramdam ko ka. Carry pa ba? Carry pa? Dinanamnam mo ang bawat. Bawat. Wow! Beautiful! The Shanghai. Flower talaga ang nagdala. Okay, yan. Haluin natin. O, kinakabahan ako. Baka tumapon sa akin kung ano. Mahirap ang maliit. Hindi makaabot. Hindi umaabot sa kalan. Malaki naman yung Laki ang puso. ang puso mo eh. Ano na tayo dyan? May paraan dyan eh. Ano ginagawa ng upuan? Diba? Bakit napapakahirap pang hindi mo maabot? Eh meron namang paraan. Okay guys, ganyan lang po ka. And then plating na ulit tayo. Mahirap pag may hinahabol kang oras. Okay. Tanggalin ko muna yung pansit canton dyan. Ito naman ngayon. Wow. Tinurong mo eh, may ano yan sa gitna. May ano ba to? Yung baboy. Kaya. Ay, sige. Lastly plating. Yan. Talagang kinaganda pa eh. Sabagay para medyo yan eh. Isa yung sa ano eh. Sa hinahangaan ko rin ako na isa dyan sa depa. Grabe lagi pag pumunta bongga. Ang mga damit. Ito naman tayo guys sa pagpipili ng ating yan ang ating namang sweet soy garlic. Nahanap ko yung tongsit. Nakita isa. Ano nga lang. Di ba yung bilao? Wala na yan. Yan lang. Oo, yan lang. Lang naman. Maliliit lang naman to. Yung niluto pa pala. Ayan pala. Yan. Ba't ang dami yung niluto para sa iba? Kinanay nga. May ambag yan si ano, si Boy. Sinabay lang. Si lang namang mag-ibang putahe pa ako eh. Diba pwedeng dagdagan lang? Hindi ko. Oh, biko. Tatanggalin ko sa inyo. Biko tsaka yung
Leeg yan. Konting. Ano na lang, sabaw. Yung mga sauce-sauce. Yan, okay na. Sige, ano mo na dyan sa babaw. Yan. At meron pa yan, ping-ping-ping-ping na ano. May ano yan eh, may touch of Korean. Okay? And may touch of Pinoy. Dami. Ito pa oh, ipiping-ping-ping to dun sa ano. Na? Na, Binuga? hindi, dito. Ba't sabihin mo, ting, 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 ting. Yan, parang si Boy Logro, no? Ikaw naman si Girl Negra. Oo nga. Di, pingpingan mo na to. Matapos na. Itong kawali na lang inaantay niyo, toppings na lang. Ayan, sige, tagyan mo. Lipat natin ang ilaw dyan. Dyan ang ano, highlights. Magpipicture. After pala ng ano, mag-e-end na tayo ng live kasi ano to, ipipicture. Ayan na po yung ating ginawa. Ayan. Yung ating sweet soy, garlic. Yung ating pansit canton. Yung ating biko. Yung ating minudo, ayan. And yung ating Shanghai, ayan. Okay, guys, kami mag-e-end na ng aming live. And bye. Salamat sa inyong pagtambay. And sana sa mga susunod pang mga live ay andyan pa rin kayo. Thank you guys. Bye! Bye. Salamat. Saan ba yun? X na. Okay.